morning! So, nakikita niyo ako ngayon dito sa CR. Charis. Ayan, so, yes, good morning. It's really early in the morning at plano kong mag-jogging. Jogging! Maglalaba ako mamaya. Kahapon guys, hindi ako natuloy maglaba ng mga decolor. Ayan. Siyempre, matagal din sa akin itong Celtec na ito. Ito lang talaga yung aking pangmukha. Pag naubos ito, ay, oh my gosh. Kasi titipid-tipid ko rin to dahil baka mahirapan ako maghanap. Charis. Dala-dala ko pa yung galing Pilipinas mga mar. Dapat pala nilakihan ko na yung dala ko. Kasi nga, kaya maliit yung binili ko niyan. Kasi nga sabi ko, baka mamaya ma-over ako sa mga liquid or sa mga kasi pala. Sabi ko, nilakihan ko na eh. Maliit lang yung binili ko na yan eh. Dapat yung malaki yung binili ko eh. Wala na tayong dyan. Okay lang yan. Maghahanap ako niyan pagka... Ayun lang naman yung ko guys eh. Panghilamos ko talaga. Diba? Refresh! Refresh na tayo, mami. Ayan, so yeah. Ganda. I'm back. So yes, hindi ko na kayo na-update sa ating almusal. Almusal. So tapos na ako kumain, mag-almusal at maglinis ng bahay. Kasi inuna ko muna yung paglinis ng bahay, guys. Ayun. So bago tayo mag-walking sa labas o mag-jogging sa labas. So yun. So yes. So yun. Tapos na ako maglinis. Malinis na yung ating house. So ito yung aking outfit. Char! Hindi ako mag-jogging ng ganito. So, let's go! Okay, samahan niyo ako. Let's go! Transform in 1, 2, 3, So, I'm back! Ayan, outfit na tayo ng ating pang-jogging sa labas. Ayan, so naka-leggings ang lola niyo. Ha! Charis. Ayan, so yes, naka-leggings ang lola. Kita niyo ba, abs ko yan? Charis, joke lang. So, maganda na ngayon yung pakiramdam ng inyong lingkod. Kaya, mag-jogging tayo, mag-exercise tayo ngayon. Charot. Joke lang. Tapos, syempre, yung ating on-the-go shoes na pwede kahit saang lakaran. Yan. So, mamaya, lalabhan ko ito pagkadating. Yeah. So, yeah, this is our outfit for today. Let's go, madam people, mabuhay. Charis, joke lang. Syempre, hindi lalabas ang lingkod ninyo, ang besin nyo, ang mare nyo na nagkakaganito. Siyempre, magsusuot tayo ng, jacket. Jacket? Yes, of course. We cannot go out without jacket. Kasi nga, you know naman me. Yes. So, magja-jacket tayo papunta doon. Tapos pagdating doon, tsaka tayo Kasi guys, syempre, dito ka, madaming mga, people of the world. Kahit na alam ko naman na wala naman silang pake. Ako may pake ako sa sarili ko. Kahit wala silang pake, ako may pake. Para sa sarili ko. So yun, yeah. So yes, this is Eat Pansit. So let's go. Sa outside world na pala tayo. Charis. Ayan, so nandito na ako guys, naglalakad. Ngayon, malamig yung hangin na may konting araw. Charis. Yun, so yeah. I think okay pa rin na maglakad. Diba? Konting kembot na lang dito na tayo. Anyway, nandito na nga ako. So may nakasalubong ako kaninang mag-jowa yata yun o mag-asawa. Nag-hello lang sila. Talagang ayun ang dito mga Marsh. Natutuwa ako sa kanila kasi dito nga tayo duman sa kabilang to. Kasi sila, yung lagi silang hello, hi, hello. Or hello, Morgan, ganyan. That's the German thing na nagustuhan ko dito kasi kahit hindi ka kakano-ano or hindi ka kakilala, ka nila, i-greet ka nila, ganyan. Joke lang. Kahit na, I don't know if
Basta gano'n talaga siguro yung ano nila dito, pero yun yung isa sa mga ano, habit or ano nila dito na natutuwa ako kasi hindi sila snob. So this is it. Dito kasi wala masyadong ano dito. Sa kabilang side, yung tinuro ko sa inyo nung nakaraan yun, ayun yung madaming klase ng paglalaroan ng mga bata. Dito kasi banda, hindi gaano, yung parang mostly yung ano lang, mga nature, ganyan. So yun, mas gusto ko dito. Para akong nasa probinsya. Charis, para akong nasa bukid namin. Charis, bukid namin sa probinsya. Na madaming puno. Alam nyo guys, ina-expect ko nga dito ng pagdating ko. Akala ko makikita ko lang is more on buildings, ganyan. So, natuwa ako kasi may mga puno din pala. Charis. Charot. Diba? Yun, so, syempre, na-expect ko pagka gano'n na na mga buildings lang, ganyan. Though, ang daming mga buildings din naman dito, pero, ang dami din puno. Balance ba? Ganyan. May nakikita ako, ang daming bat. Akala ko lang masyadong tao dito, parang ang daming people. Kasi guys, itong park na ito is may malapit na kindergarten. So, after ng kindergarten, yung mga bata ay pumupunta dito sa pagkasundo ng magulang. Diba? Gusto ng bata maglaro-laro muna. So, dito sila. Ang ganda nga rin pero, yeah, dito na ang Marinyo. Ang dami. Parang may sports ang mga kindergarten. Kasi mga naka-uniform sila. Ng sports. Ganun. So, yeah. Tingnan natin dun sa ibang part eh. Madami namang part itong na ito. Itong park na ito. So, kita niyo ba yan? Yung tubig sa likod ko. Yung ilog na yan na maliit oh. Ayan oh. Diba? Tapos nandito na tayo ulit sa bridge. Bridge of... Wait. Dito ko kaya ako Bala ko pa man din mag-TikTok dito eh. So, nandito na tayo sa may bridge. Ayan oh. Ganda diba ng kalsada? Yung isda itong mga Mars. Malaki na yung fish. Dati maliliit pa lang malaki na yung fish. So anyway, pakita ko nga sa... Kita nyo ba? Malaki na. Malaki na yung isda. Ayan sila oh. Yan. Tapos ito na tayo. Ito yung kabila. May isda ba dito sa kabila? Ayun, may isda din sa kabila. Ayan na. Sumusunod kasi sila sa agos. Tapos kumukhaan sila ng Ayan, kasi kita niyo ba din sa malayo? Ayan, ang daming bata. Oh. So, yes. Guys, ang daming tao. Ang daming mga batang parang galing nga itong kindergarten. Upo tayo dito sa bench. Kikita niyo ba yan? May bench dito. Yes. This is the bench. Ayan, may tao sa likod ko. Ayan, mga bahay yan dito. Tapos sa harapan guys, wait lang, pakita ko sa inyo yung harap. Yung harap, di ba, ang daming bata dyan. Tapos yung mga parents dyan. Tapos ito sa kabila, meron din. Ayan. Ito tayo dito kasi wala na dito yung people. Wala na dito yung yung magnanay. Parang umalis na sila. Ayan nandun. Ito kasi yung isang park eh. Doon sa kabila, meron doon pwede ka pang mag-sports. Ito naman ito naman sand talaga. Ayan. Talagay ko kaya dito. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nito. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nito mga Mars eh. So yes. Tapos may slide dito oh. Yan ang slide.
Pero mas malaki yung nasa kabila. Hindi naman kayo makita. Tapos ito may, ano dito, may ganito. Kasi wala man akong kalaro. Wala man akong kalaro. Charing, joke lang. Tapos, may bench dito, oh. Tapos meron dito mga marsh, tawag dito. May swing. May nakaupo doon, oh. Titingnan na naman ako ang ginagawa itong babae ito, para naman tong baliho eh. Di ba to sira? Kasi parang may sira na yung upuan. Charis. Nahiya ako pumunta doon kasi may mga ano doon. Diba, this is another swing here. Tapos parang may ano doon, may Eiffel Tower, parang ganyan, pero gawa sa ano, sa net. Ayan, oh. Kikita niyo ba yan doon? Tapos pwede akitin ng mga bata. Nakakatuwa kasi kung gusto mo ng ano, mainit yung katawan mo. So yeah. Yay! Charis. Tama na yun. Eh, ano pa lang pala to, part of class nila, parang PE nila. Ang galing, ang ganda ng PE nila. PE ng mga ano ngayon. PE ng kindergarten. Nasaan dito yung teacher nila yon. Tapos nandun lahat ang ano, may dumaang ano, B. Ulangaw. Guys, ayan, so babalik na pala ako ng bahay. Tapos na ako mag ano-ano doon sa park. Charis. Ang init. So baka mamayang gabi pa ang ulan. So yeah. So yun. Parang ano nga yun, parang playtime ng mga kindergarten. Ang daming kindergarten doon guys sa ano. Ang daming baby girls and baby boys. Na ang cute. Guys, bahay na pala ako. Pagod ako. Pagod ako sa labas. Diba, ang payat ko na. Char! Ang payat na. Ay. Ngayon lang lumabas ulit ang payat na kagad. Ay, so yeah, tanggal ako ng jacket ko. Kasi ang init So yes, guys. Finally home, tapos isasalang ko na ngayon yung aking mga labahin. Kasi dapat, sasalang ko kanina bago ako umalis. Pero sabi ko, lalaban ko tong suot ko. Dahil, para sabay-sabay na, para wala nang maiwan akong labahin dyan sa ano. So yun. So pahinga lang akong konti, tapos laba tayo. So yun no, mag-shower pala. Pahinga lang ako konti, tapos maliligo ako. Tapos, maglalaba tayo. Guys, I'm back! So, tapos nang mag-shower ang inyong mare. Charis. Ayun lang. Charis. Maglalagay lang tayo ng ano. Ito lang naman lagi sa Pilipinas pa lang ako, mare. Ito lang talaga yung ginagamit ko. Snail White! Baka naman. Charis. Yun lang. Serum. Pagka umaalis, tsaka lang ako taga-apply ng mga kung ano. Tapos ito kasi ay lip gloss. So gusto ko kasi nagli-lip gloss dahil dryness ang ating lips, mare. Yun lang. Tapos lotion na ako. Ngayon, mare, tapos na tayo ako ay maglalaba na. So yeah. Let's go. At ako yung maglalaba. Dadalhin ko na yung aking labahin sa baba. So hello! I'm back now. Yan, so nailagay ko na sa naano na natin sa washing na yung ating mare, ang ating damit. Labahan pala. Yan. Ayan. So maglalagay tayo ng ganito sa buhok natin. Bango-bango. Gagamit ko nung pagmatagalan kasi ang bango niya, in fairness. Tapos pati yung conditioner guys, na binili namin. Okay siya, malambot siya sa meron kasing conditioner na na pagkatapos mong maligo, hindi malambot yung buhok mo.
Matigas pa din. Ang dami ko na pating puting buhok ngayon. Charis. Ito yun siya, oh. Yan, oh. Glaze. Yan. Oil, oh. Kasi parang oil. Oil kasi ano siya, yung kanyang ingredients. You can see that. Yan. Ngayon naman, ikukusutan ko itong may puti kasi dito pa. Yung puti itong suot kagahapon ng asawa ko, tsaka yung suot kong puti, di ba? Yung nakaraan. So, yun ang kukusutan ko ngayon. At maglilinis ako ng sapatos. Lalaba pala akong sapatos. So, binabad ko na ito. Kusutan ko lang ito, Marsh. Tsaka itong binili namin ang cute-cute. Ang cute-cute talaga nitong namin na soap. Ayan, oh, ang ganda-ganda ng kulay. Pink tsaka blue, sky blue tsaka pink. Ang ganda, no? Hawaiian Dream. Hands off ito, guys. Ayan. Nabili namin sa DM. Ganda. Pang rin siya. Tsaka ano kasi siya parang coconut. Ay, so tapos na po pala palang laban yung aming shoes. Sa labas na siya. Napagod ako, Mare. Ayan, so yun. Nakaready na rin yung ating sampayan kasi magsasampay na ako ng mga nilabhan natin. At yung puti ay na aking babad ko na siya sa downy. Hi! So, nakapagsampay na tayo. Tapos, hindi ko na malayan ng oras, Mare, no? Kasi naglaba nga ako, di ba, ng sapatos. So, hindi ko na malayan, Mare. Pagkatapos ko maglaba ng sapatos, chinan ko yung oras, 2:00 na. Tapos, syempre, kinuha ko, Mare, yung ating sinampay, ang ating nilaban sa baba, no? Kasi tapos na rin na siya noon. Natagalan ako magkuskus ng sapatos. Ganun. Tapos, kikita ko, Mare, 2:00 na. So, yung Mare nyo, gutom na. Uy, naku po. Hello guys! So yan, kain tayo. May kumuha ako dun sa coke ng asawa ko. Kasi may coke siya na doon na, tawag ito, na naka-open na. Pati naman ako uminom, pero alam mo yun kasi ayaw ko kasi ng laging ng coke, di ba? So dahil may naka-open doon, enggan yung Mare nyo. Yan, may kanin tayo dyan. Ang init, baka nga mamayang gabi ang ulan. Ang init in fairness. Nalaglag yung kanin ko. Kain tayo guys! Guys, so nasa bahay na pala ako. Bali, umalis pala ako. Bumili ako ng sibuyas. So, dapat sibuyas. Sibuyas lang talaga dapat bibiliin ko, guys. Pero nakabili ako ng ng asawa ko, oh. Medicine daw niya yan. Ay, naku po. Tapos, 2 sibuyas. Ito. Tapos, itong tinapay, yung apple. At ang nabayaran ko dito, guys, is 4 euro. Mahal, diba? 4 euro na siya. Grabe. So, yun. Kasi lagay ko lang ito sa rep para mamaya pagdating na ako sa sabon may siya. Mas magluluto na ako, Mare, kasi magti 3:30 na. At alam ko ay 4:00 ang dating ng asawa ko. So, yes. Let's do the cooking now.
Lahat na Charis. So, ito yung pork chop, guys. Ito yung binili ko kahapon. Dalawa, di ba? At apat ito. Niluto ko yung dalawa ng ano. Ito ay lutuin natin pa pork steak. So, ayan, naluto ko na pala yung ano ng aking gisawa. So, ililipat ko lang dito. Di ko konti lang tingnan, di ba? Kasi nga, dalawang pork chop lang yan. Tapos, pinag-slice-slice ko mga mare. Tapos, ang itlog ko ay nandyan pa. Charis. Ayan. So, yes. Luto na siya, mga mare. Next thing na lulutuin natin, Mare, is yung giniling. Ayan niya yung ating mga ingredients dyan. May carrots tayo dyan, may patatas tayo dyan. Isang carrots, tapos dalawang patatas na maliit, bawang, sibuyas, at ang ating garlic chili. Yan. Sili yan siya, na dinuro kong konti. Ayan. Kasi ilalagyan natin sa tinapay na parang pita bread, ganyan. So, paglagay namin yan sa dyan. So, yes. Yan ang ating lulutuin, Mare. So, naka-ready na ang aking kawali riyan. So, yes. Gisa-gisa lang to, Mare. So, update ko kay Mare pag natapos ko na. Kasi gisa-gisa lang to. Tapos ilalagay mo lang lahat, Mare. See you na, Mare. Nandiyan na ang ating sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na para hindi sila mag-away. Ito na ang ating giniling, Mare. So, nandiyan ang ating giniling. Yes, antay lang natin yung Mare mag-brown-brown. Pala yan, guys, ang paminta, asin, at ito, paprika powder. Ayan, so nilagyan ko na yan, mga Mare. So, yes. Sariling tubig niya yan, Marsh. Tapos ilalaglag na natin, Mare, yung ating mga gulay. Yes. Ito na pala, Mare, pala lahat. Ganyan na, Mare, ang ating gulay, yung yung carrots, yung patatas, at saka yung sili. Nandiyan na siya, mga Mare. So, mix lang natin. Ayan na po siya, mga Marsh. Ang ating, ayan na siya. So, takpan natin para maluto siya ng lutong-luto ang ating karne. Ayan. So, yes. And then, after yan, lalagyan din meron kami dito pita bread. Ayan. Pita bread sandwich. Ayan. Lagyan din sa loob niyan. Guys! Ayan, so nakaupo na ang Mare ninyo. Tapos na ako magluto for dinner. So, na ngayon? 4:35. Ayan, diba? Tapos na ako. Yun. Waiting for my labi na lang. Pauwi na rin yun. Ayun siya. So, yeah. Ayun. Charis. Nakita niyo ba dun sa labas? Ang ating sinampay, oh. Hinahangin-hangin, Mare. So, matayo. Mukhang hindi yan matutuyo siya ngayon. Bukas pa yan siya matutuyo. Pero at least, diba? Nahahanginan. So, yun. Ayun lang siguro yung ating vlog for today, mga Marsh. No? So, yeah.
Nag-ano lang ako ngayon, nag-jogging, nag-walking, tapos nagluto dito sa bahay. Gano'n yung mga typical lang talaga kung anong ginagawa ko. So, yun. So, sana nag-enjoy pa rin kayo sa ating vlog kahit na yung vlog natin ngayon ay gano'n lang, gano'n talaga, gano'n lang yung mga ano lang, 'di ba? Mga gawain sa bahay, ganyan. So, normal na normal, ayan. So, yeah, that is for today's video, guys, and I will see you on our next one. Thank you guys for watching, and please subscribe if you haven't yet, and I will see you guys on our next vlog. Thank you guys for watching. God bless us all. Auf Wiedersehen.